Kawawa ka! Dili, si pare na ka! Ayaw ka! Ayaw! Ayaw si pare na ka! Asa naman ko suot yun eh? Papasok ko to yung mahal kapit yung lagana. Wala yung uli. What? Hoy, ba't yun? Saan naman saan na? Ato mo ang mahal kaya wala yung uli. Saan? Wala akong cellphone. Ato dito. Kaya pasaningita na itong lain. Saan na lang ko. Saan nagduwa kang cellphone? Ato. Saan mo ka na yung duwa na ko? Nag-email man ko. Ya, isa na. Kasi tapol kay saan si papa ni mo. Pangutan. Duwa ko na ako. Ato lagi ito dito. Ito sa birthday eh. Eh, hindi mo nagbalik. Tayo dito ako. Nagbalik. Nagduwa ko game. Tuwa dito. Ay, sige, ngalangan diya. Kaya mangita yung tugain mong amahan dito. Saan na lang ko. Mama nun. Panubo. Bakit ng tiyan? Gago! Ano may kuyog lain? Nagapantay ng mama. Itong ano ng mama na. Patay na. Baka na siya. Gusto ka na siya sa mama ni Papa. Nagdito ka na siya. Oy. Ay. Ay, nasa yung mga dati. Ay, nakisabi ka eh. Free. Ay, padalagyan ng... Ingon ako naman sa una. Ay, padaan na. Ay, lagi pag may mga. Sayang kaya itong kagwapo. Oo, ay, pag may mga. Ano yung mama mo? Ma! Asan maros mama? Ay, patay dito sa papa mo. Ibawan. Tay kuyog lain. Patay dito ma. Asan ang Asa man na? Asa man? Nakita mo si yung papa na. Asa ba yung papa? Asa ba yung papa? Na dito ma. Asa man? Na dito. Asa man? Ay ka... Kwan niya? Ayaw kaso ko ma. Ako istorya niya. Asa man? Tay kuyog lain. Ngay kuyo! Sus! Sa ulan na niya kung bingka. Wala yung kwan. Wala yung anak ko. Papa niya manhita. Sa ulan lang eh. Naganala. Atutun! Isip na siya. Hindi lang. Awan na. Oh, asa maron? Asa maron? Asa maron? Oh man. Murag. Oh, nasin po to. Nag-isa ka na siya. Oo na! Sabay mo makan. Gusto kayo gibuhat na nila man. Nagdukduk na Sa sa kita baka. dyan din na siya glaing di. Ayaw sa ulam niya ko ana. Wala man siya. Ninutaguan na niya. Kita ko kayo. Gago! Dako kayo yabang. Manakaan ko siya. Kahit hindi dako ha. Saan ako magdila ko makita na ron. Nanakat ako. Tulog ko na. Nawawan talaga yun. Tawahan na lagi. Ngita din na. Kung siya man mag-iya. Uy! Ano mo si Mundo ko dito sa nangalat mo? Wala niya. Nangalat mo? Wala. Wala. Ano niya pa sa bana? Kubata ni mo? Oo. Nagita Ano mo na ba na? Nagita mo ba? Nagita lagi. Kinaninig ko yung bahal. Ano mo niya? Ako labot. Nakakawa lang sa tanong tuwa na lagi mo. Ikaw na! Nagita ka naman nung visit ng tuwa na nagita nila kain eh. Visit ka na. Ayaw lang sa ulam. May si Pari man ako. Ha? Si Pari na. Si Pari. Si Pari na may labi mo diya. Why, di-comfort din na ako siya. Ginamit siya problema. Hala, pre, okay ra ka, pre. Sus, nadaot yung kagwapos kong migo taon. Buwan ka. Napunas ko sa mga asawa. Ikaw ni Kapitan. Iwasin naman. Ayaw, ayaw. Ayaw si Pari. Si Pari, no? Manawag na. Pare Kaloy. Aman. Kita. Pre, si Pari. Pare Kaloy. Aman. Tanga po ah. Dako kay problema na ko. Imo pong kasimutan. Pura ba ni Kunjo? Pula ka. Awa, tayo kong kokon. Kokon mo ni Kape. Kung pare mo na trawa. Oh. Kau sanay ka na. Sorry kayo. Kasi pare na ako problema. Sorry kay Pre. Oy. Sorry kayo. Ito sa isa ka magsulti sa. Magklaro. Sorry kayo. Babaan man ninyo na. Amo na ko gano'n na wala. Ganun mo day, boss. Ganun day. Ano mo di? Ako naman
Guys, shoutout din no, sa nasa Indre sa swimming pool sa Kambuhawi no. Sa ni Boss Richard. Bakit? Arnold. Shoutout din sa nasa Indre. So, shoutout po si Dodong Rian. Naligo rin rin. So, shoutout po ko sa akong mga kauban eh. Nadre. Boss. Salamat. Salamat kay Boss ha. Inumin. Balik kayo, balik. Okay, boss. Salamat yan.